Na-recover na ng PNP Highway Patrol Group Task Force Limbas ang sasakyan ng road rage suspect na si Jojo Valerio na kinabitan ng numero 8 plaka. Ayon sa PNP, pinalitan ang kulay nito at ibinalik ang orihinal na plaka upang hindi agad makilala ng mga otoridad. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Na-recover na ng PNP Highway Patrol Group Task Force Limbas ang sasakyan ng road rage suspect na si Jojo Valerio kaninang madaling araw. Nakuha ito ng mga pulis habang minamaneho ng girlfriend ni Valerio sa Novaliches, Quezon City. Ayon kay HPG Director, Police Chief Superintendent Roberto Fajardo, ang FJ Cruiser ang ginamit ni Valerio na pangharang sa isa pang motorista na nakaalitan nito sa kalsada sa Angeles, Pampanga noong linggo. Black at silver ang orihinal na kulay ng sasakyan, ngunit nilagyan ito ng sticker upang magkulay all black. Ito ang tunay na kulay ng sasakyan. So pinalitan niya na dahil gusto niya itago yung identity ng sasakyan at i-cover up yung investigation. Ngunit ayon kay Fajardo, hindi na nakakabit sa sasakyan ang numero 8 plaka at sa halip ay ikinabit na dito ang orihinal na plaka ng sasakyan. Una nang sinabi ni Valerio na ibinigay lamang sa kanya ng isang kabarkada ang numero 8 plaka na para sana sa miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Siyempre, pag ikaw kriminal, itatago mo na yan o sisirain mo na susunugin. So, hindi pa namin nahanap. Hopefully, surrender niya. Sinabi pa ni Fajardo, mananatili muna sa kustodiya ng HPG ang FJ Cruiser ni Valerio hanggat hindi na i-clear sa LTO ang pagpapalit ng kulay ng kanyang sasakyan at ang paggamit ng 8 plaka. Si Valerio ay kinasuhan ng less serious physical injury at paglabag sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code, ngunit nakapagpiyansa ng 4,000 piso. Dismiss naman ang kasong usurpation of authority at grave threat laban sa kanya. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Samantala, nailipat na sa Special Intensive Case Area 1 sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City ang naarestong peace consultant ng National Democratic Front of the Philippines o NDFP na si Vicente Ladlad. Ang SICA-1 ay itinuturing na isa sa pinakamahigpit na bilangguan sa bansa kung saan kakulong din ang iba pang tinaguriang political prisoners. Inilipat sa SICA-1 si Ladlad alinsunod sa kautusan ni Presiding Judge Arthur Malabagyo ng Quezon City Regional Trial Court, Branch 93 na umahawak sa kaso nitong illegal possession of firearms and explosives. Naaresto si Ladlad nitong November 8 sa isang safe house sa Novaliches, Quezon City kung saan sinasabing nakuha dito ang mga baril, bala at pampasabog. Mahigit 50 street dwellers ang sinagip ng mga tauhan ng Quezon City Police at lokal na pamahalaan sa isinagawang simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Depensa naman ng mga otoridad, walang kaugnayan sa nakatakdang pagbisita ni Chinese President Xi Jinping ang kanilang isinagawang operasyon. Ito ang balita ni Jerry Galicia. Sinagip ng pinagsanib na puwersa ng Quezon City Police District Station 10 at Department Social Services ang 53 individual kabilang ang 33 minor de edad sa Tomas Morato Timog Avenues at Scout Area of South Triangle. Bahagi ito ng sakleo o simultaneous anti-criminality law enforcement operation at Oplan Sagip Anghel. Ilan sa mga na-rescue ay nagtitinda ng sampagita. Dito lang po kasi yung alam namin. Tsaka hindi naman po kami totaling araw-araw bumababa. Kasi po nag-ano lang po kami para po may panggastos po. Bawal po kasi yung mga bata raw po. Didindala mo ng sampagita. Saan mo dinadala yung pera mong kinikit sa sampagita? Kain ko po. Ang iba nanggaling pa ng Antipolo Rizal at Fairview sa Quezon City. 42 naman dito ang mga badyaw na nanghingi ng pera sa mga sasakyan. Ayon kay Station Commander Superintendent Louis Benji Tremor, bahagi pa rin ito ng simultaneous anti-criminality law enforcement operation ng PNP at walang kinalaman sa nalalapit na pagbisita ni Chinese President Xi Jinping sa bansa sa susunod na linggo. Sabi ko nga, regular na ginakandak natin dito. At sa mga bagay naman po yan, talaga yung inano pa rin natin yung target hardening natin para hindi rin tayo malusutan ng terorismo. Dadalhin ng mga badyaw sa Jose Favela Shelter at ang iba ay sa Payatas Reception and Action Center. Kwento ng mga nagtitinang sampagita,
dinadayo pa nila ang Manila upang kumita para may pantusto sa pangangailangan. Ayon pa sa PNP, tuwing sasapit ang holiday season, dumadami ang street dwellers at mga badyaw na nanghingi sa mga kalsada na kung minsan gumagawa ng mga petty crimes. Jerry Galicia, UNTV News and Rescue, Quezon City. ₱3,280 araw o mahigit 8 taon na po ang nakalipas mula na maganap ang malagyim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagyim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan hindi lamang para sa aming 4 na kasamaan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. Idinipensa ng Philippine National Police o PNP ang pagpapapirma sa media bilang testigo sa inventaryo ng mga nakukumpiskang droga sa drug operations. Pero ayon sa isang abogado, hindi ito dapat sapilitan. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Ito ang itsura ng form na pinipirmahan ng media bilang testigo sa inventory ng mga nakukumpiskang illegal na droga sa mga drug operations ng PNP. Nakasaad dito kung gaano kadami at kung ano-ano ang nakuha sa mga suspect. Ayon sa hepe ng Philippine Drug Enforcement Group Legal and Investigation Division, nakasaad sa Section 21 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na kailangan ng pirma ng media bilang isa sa mga testigo sa inventory ng mga nakukumpiskang ebidensya. Well, yes, Section 21 of RA 9165 specifically states that the marking inventory should be done in the presence of the mandatory witnesses, namely the public official, members of the media, and or the representative from the OJ in front of the seizing officer and the person being arrested. And they should do that in front of one another. Ngunit paglilinaw ni Rigor, ang pagpirma ng media ay hindi upang idiin ang suspect o kumampi sa mga operatiba, kundi tungkol lamang sa imbentaryo ng ebidensya. Pero noon pa man, tutol na ang National Union of Journalists of the Philippines o NUJP sa pagpapapirma sa media sa imbentaryo ng nakalap na ebidensya. Sa pahayag ng grupo, masyadong delikado ito para sa mga mamamahayag dahil maaari silang balikan ng mga suspect. Isang online petition ang inilunsad ng NUJP upang ipatigil na ito. 500 miyembro na ng NUJP at mga mamamahayag mula sa iba't ibang media organization ang lumagda sa petisyon. Aminado ang PNP na hindi lamang media ang maaaring isama sa operasyon at pumirma sa inventaryo dahil ayon mismo sa batas, pwede rin itong pirmahan ng kinatawan ng DOJ at isang public official. Mas madali nga umano sa kanila na isama ang media kaysa sa humagilap ng piskal na pipirma sa inventaryo. Ngunit kung kasama aniya sa operasyon ng media at hindi pumirma sa inventaryo ng ebidensya, ay maaari itong makasuhan. Pwede naman namin kayo papasukin. Okay. Pag hindi kayo pumirma, hindi. Dahil yun ang sinasabi ng batas, di ba? Then, there may be a case for obstruction of justice, di ba? Kasi kailangan pumirma, ino-obstruct mo yung pagsulong ng batas kasi yun po nakalagay sa batas. Ngunit ayon kay Dean George Garcia ng PLM College of Law, hindi naman maituturing na obstruction of justice sakaling hindi pumirma ang media sa inventaryo ng mga nakukumpiskang ebidensya. Number 1, suppression niya ng freedom of the press. Number 2, sa aking payagay, violation niya ng due process. Hindi dapat mandatory, voluntary. Hindi naman, yung Section 3, hindi naman obligado ang media. Pwede naman magpapirma dun sa ibang sa ibang present dun. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. Magsasagawa ng road reblocking ang Department of Public Works and Highways sa EDSA at 4 na major roads sa Metro Manila ngayong weekend. Magsisimula mamayang alas 11 ng gabi ang reblocking sa EDSA at tatagal ito hanggang alas 5 ng madaling araw sa Lunes. Bukod sa EDSA, magsasagawa rin ng road repair sa Tandang Sora Avenue, Batasan Road, Mindanao Avenue at C5 Road. Dahil dito, inaasahan na ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga naturang lugar.
Some Mexico border residents rejected migrants who arrived in Tijuana following days of journey in a caravan from Central America and hoping to reach the United States. James Buntuyan reports. Demonized by U.S. President Donald Trump and exhausted after a harrowing journey, migrants from Central America in a caravan now face a new threat: open hostility from some Mexicans. A small group of residents of an upscale neighborhood in the Mexican border of Tijuana confronted caravan migrants late on Wednesday, throwing stones and telling them to go back to their home countries. No es discriminar, no es ser racistas. We're not discriminating anyone. We're not being racist. What we want is security for Playa de Tijuana. Please, and we don't want any more migrants in Playa de Tijuana. Yes, the government has to provide shelter for these people. Tiene que dar albergue a estas personas. Es lo que le queremos preguntar a nuestra autoridad. That's what we want to ask our authorities. What are they going to do? We think they should place a fence to protect, obviously, the migrants, but also protect the residents in Playa de Tijuana, because these people will obviously not cross into the United States. Gente obviamente no va a cruzar a Estados Unidos. Migrants shouted back, and dozens of police officers had to intervene to keep peace in a city known for welcoming both American tourists and thousands of immigrants every year. A caravan of thousands of mostly Honduran migrants who are fleeing violence and poverty at home set off for the United States in mid-October, with a bulk of them still to arrive at the border. Other large bands of mostly Salvadorians have followed. Trump has declared the caravans an invasion and has sent some 5,800 troops to harden the border, including the barbed wire. With some exceptions, Mexico has welcomed the Central Americans, offering food and lodging in towns during their journey. The migrants said they were stunned by the hostile attitude in Tijuana. Recent polls show a sizable minority of Mexicans opposed to aiding the migrants as they head northward to the United States. A popular party town for U.S. tourists, Tijuana has a history of absorbing visitors, including Chinese immigrants, in the 19th century. But the arrival of hundreds of members of the caravans has stretched to the limit migrant shelters that were already overflowing with people. While Tijuana's traditional generosity was also on display, with the government setting up a new shelter and citizens offering food and clothing, a harder attitude also emerged. James Bontuyan, UNTV, News and Rescue, USA. U.S. Marines reinforced a wall at the U.S.-Mexico border with barbed wire as hundreds of Central American migrants plan to seek asylum in the United States approached. Barbed wire and barricades were also installed at the San Isidro and Otay Mesa crossings from Tijuana. Tijuana in the Mexican state of Baja California is at the westerly end of the border, around 17 miles from San Diego, California. The administration of U.S. President Donald Trump has taken a firm stance against the caravan, which began its journey north on October 13 and briefly clashed with security forces in the south of Mexico early on its route. North Korea's state media says leader Kim Jong-un inspected a testing of a newly developed tactical weapon. Meanwhile, protests in Chile and Colombia ended up in violence, with riot police using water cannons and tear gas to disperse student protesters. Details in this report. North Korean leader Kim Jong-un inspected the testing of a newly developed tactical weapon, North Korea's state news agency KCNA said on Friday. KCNA said the testing was successful, and Kim called it another display of North Korea's rapidly growing defense capabilities to the whole region. It was the first mention by the state media of a new development in North Korea's weapons programs in months. This is Kim's first field visit to a testing site since his unprecedented summit with U.S. President Donald Trump in June, where the two leaders agreed to work toward denuclearization and peace on the Korean Peninsula and to establish new relations between the United States and North Korea. Any testing of new weapons is likely to raise tensions with Washington. Riot police in Chile used water cannon and tear gas in Santiago to disperse student protesters angry at the death of an indigenous Mapuche youth in the South American country. According to reports, 24-year-old Juan Catrillanca died on Wednesday after being shot in the head while driving a tractor.
In recent months, violence has plagued many impoverished Mapuche regions of Chile. Many students blame authorities for the violence and for stifling reconciliation efforts in the country. Meanwhile, in Colombia, tear gas clouded the streets of Bogota on Thursday as riot police moved in to quell a protest from angry students demanding more education funding. The student protest is the latest protest calling on the government to increase investment in education and adjust the salary strata for teachers to guarantee better quality. The Colombian government has denied it isn't appropriately funding education, saying that it is in compliance with a program that keeps funding linked to an education points system. But students say the funding formula needs to be reworked. And those are the stories making news from around the world. Good afternoon. Close encounter with the sharks ang naranasan ng The Dive Team sa kanilang pagsisid sa 3 dive sites sa Apo Reef System sa Occidental Mindoro. Ang Apo Reef ay itinuturing na pangalawa sa pinakamalaking coral reef system sa mundo. Ito ang balita ni Brian Evangelista. Kung nag-enjoy kayo sa nasaksihang melonhead dolphins, blackfin barracudas, at iba pang marine species sa simula ng pagtuklas natin sa yaman ng Apo Reef sa Occidental Mindoro, mas ma-appreciate nyo ang wonders of creation sa pagpapatuloy ng ating adventure sa The Dive sa Sabado. Kabilang dito ang Apo Minor na kilalang tambayan ng mga pating. Welcome your second dive called Apo Minor. Yeah, and this is the slope dive and plateau wall. The others call this one is shark airfield. Then after that one, we'll reach the airfield area, slowly down. Sometimes the shark will be sleeping that area. Okay? Then after we going up to the slope area, in the shallow, it's around 10 meters, and continue with the dive time 50 to 60 minutes, and we'll do 3 minutes if we stop in the 5 meters. Oo, mga pating nga ang madalas makita rito. Subalit huwag kayong mag-alala dahil ang mga uri ng mga pating na ito ay hindi agresibo, bagkus sila pa ang nalalagay sa peligro dahil sa pang-aabuso ng ilan. Kaya naman ang inyong lingkod, hindi pinalagpas makasisid dito sa Apo Reef na may pagmamalaking dive destination sa ating bansa bilang second largest contiguous coral reef sa buong mundo. Nakakatawa dahil after 1 year nakapag-dive ulit ako dito sa Apo Minor kung saan 2 pating o white tip shark ang aming nakita. Ang mga pating, ang most misunderstood creature sa dagat dahil sila'y madalas na kinatatakutan. Ngunit alam nyo bang may mahalaga silang ginagampanan? Bilang apex predator, sila ang nagpapanatili ng balanse ng food chain dahil nakakain nila ang mga mahihina at may mga sakit na isda, kaya napananatiling malusog ang karagatan. Isa ring aabangan bukas ay ang naging pagsisid namin sa isang shipwreck na may 70 taon nang nakalubog na pinamamahayan ng sari-saring lamang dagat. Kaya naman kami ay nagpapasalamat sa may kapal sa once-in-a-lifetime experience sa tulong din ng Apo Reef Club na nagdala sa ating UNTV dive team. It's very easy. If you want to dive with Apo, just email us, go to the website,
www.uproofclub.com, and you find us there. We will help you to have this great experience with one of the best diving in the Philippines. Abangan bukas ang kabuuan ng aming dive expedition sa Apo Reef sa programang The Dive, 5:30 to 6 p.m. pagkatapos ng istorya. Brian Evangelista, UNTV News and Rescue, Philippines. At yan ang ating feature news ngayong gabi. Ako po si Leslie Longboan. Balik sa inyo, Attorney Reg, Angela at Monica. Maraming salamat, Leslie, at happy weekend po. Yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.